Bago natin simulan ang kwentong ito, shoutout ko muna yung mga bagong Warrior members ko na sina Dustin Jericho Ray, Nini Nazarea, April Salcedo, at sa nag-renew ng badge na si Shinshin. Maraming salamat po sa inyo. Simulan na natin to. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Michelle. Taong 2016, Cebu. Itong mga panahong ito, naninirahan po kami sa isang lumang kondominium. Sikat po ito at unang kondo sa Cebu City. Ako nga po pala ay merong sleep paralysis. Inaatake po ako kung saan may sabi-sabing multo or haunted places. Ang unang karanasan ko po ay sa office na pinapasukan ko, malapit sa tinitirhan ko. Bantog na bantog po sa office namin na merong white lady. Nagpaparamdam po ito sa mga night shifts. One time po nag-change schedule po ako from morning shift to night shift. During break time, natutulog po ako sa sofa sa office. Isang gabi, habang nakahiga po ako, hindi ko po namalaya na nakatulog na po ako. Nagising ako kasi hindi ako makahinga at hindi ako makagalaw. Pagtingin ko sa itaas, gulat na gulat ako kasi may babaeng hindi ko makita ang muka. Buhaghag ang buhok at nakadagan sa akin. Bale, nakaupo siya sa sofa at yung kamay niya nasa backrest. Yun bang tinatrap niya ako sa sofa? Pilit akong gumagalaw pero hindi talaga ako makagalaw. Umungol pa ako para marinig ng office mates ko na nandoon. Pero parang walang lumalabas na boses. Dilat na dilat ang mga mata ko at takot na takot ako. Doon ko na-realize na yakap-yakap ko ang sarili ko at pahigpit yon ng pahigpit. Ang sabi ko sa sarili ko, mamamatay na ako. Hindi ako makahinga. Yung mga mata ko, nakatutok lang sa babae na nakadagan sa akin. Buti na lang sa kakagalaw ko, nahulog ako sa sofa at doon biglang naglaho yung babae. Hindi ko alam kung panaginip lang ba yon o totoo. Mula noon, hindi na ako nagpa-assign sa night shift. Ikalawang karanasan ko ay yung sa mismong unit namin. Bantog po ang kondo na ito na may mga naninirahan na hindi namin nakikita. May namatay na din sa kondo na to at may nagpapakita din po sa elevator. Nagsimula po ang lahat nung pumunta sa Thailand yung asawa ko. Ako lang mag-isa ang natutulog noon sa unit. Hindi na ako nagpasama sa pamilya ko kasi nasa probinsya sila. Dalawa ang kwarto namin sa unit. Ang guest room at master's bedroom na merong connected na CR. Nagising ako kasi may naririnig akong ingay sa guest room. Parang may nagsasalita. Tapos narinig ko ang mga yapak papunta sa master's bedroom kung saan ako natutulog. Pinilit kong bumangon pero hindi ako makagalaw. Hanggang sa naramdaman ko na may nakatayo na pala
sa pinto ng kwarto ko. Nandilat ang mga mata ko nang maramdaman ko na may babaeng umupo sa kama. Dahan-dahan po itong dumagan sa akin at may binulong. Hindi ako makagalaw. Hindi ko maaninag ang mukha niya pero nararamdaman ko pong matandang babae siya. Sa isip-isip ko, si Mama ba to? Pero nasa probinsya siya eh. Bakit siya nandito? Patay na ba si Mama? Napaiyak ako nang maisip ko yon. Pinilit ko pong gumalaw at bumangon pero hindi ko kaya at parang ang bigat-bigat nung babae. Tapos may sinasabi pa siya na hindi ko marinig. Takot na takot po ako at iyak ako ng iyak. Tapos naalala ko ang sinabi ng mama ko na kapag inatake na naman ako ulit, galawin ko lang yung paa ko at subukan kong sumipa. Alam kasi nila na lagi akong inaatake ng sleeping paralysis. Sa awa naman ng Diyos, nakagalaw ako sa kakasipa at nawala yung babae. Dali-dali akong tumawag sa magulang ko para i-check si Mama. Buti na lang siya ang sumagot at sinabi ko sa kanya ang na-experience ko. Ikatlong karanasan ko ay nung minsang nauna akong natulog. Kasi may trabaho pa ako bukas ng 6 a.m. Kailangan kong gumising ng 4:00 ng madaling araw. Yung asawa ko ay naiwan sa sala. Nanonood ng TV. Nagising ako kasi may narinig akong ingay. Pinakikiramdaman ko kung ano yun. Kung yung TV ba sa sala pero hindi eh. Ang ingay nasa loob lang ng kwarto. Hanggang sa na-realize ko na may bumubulong sa akin na Latin word. Hindi ko maintindihan pero alam kong Latin yon. Pinilit kong igalaw ang ulo at katawan ko. Kasi hindi na naman ako makagalaw at makahingay. Paiyak na ako noon tapos nagdasal ako. Hindi ko siya nakikita pero alam kong nasa uluhan ko siya at bumubulong sa akin. Babae po ang naririnig ko. Kaya nagdasal ako ng Our Father. Laking gulat ko nang sumabat yung babae at narinig ko na sinasabayan niya akong magdasal. Our Father, who art in heaven. Nanginginig na ako sa takot at pilit po akong sumisigaw. Pero walang boses na lumalabas. Pinilit ko na ding bumangon. Sa awa naman po ng Diyos, nakabangon ako pero parang humihiwalay ang kaluluwa ko sa katawan ko. Pagod na pagod ako nun. Hindi ko maipaliwanag kung bakit pagkatapos kong bumangon, napagod ako. Sinabi ko sa asawa ko ang nangyari. At hindi na ako nakatulog ulit nung gabing yon. Kasi natatakot na akong matulog. Pinuno. Hindi lang 2 beses nangyari sa akin ang sleeping paralysis sa unit namin. Umabot na po sa punto na ayoko na talagang matulog. Kaya nagpasya na ang asawa ko na bumili ng antidepressants para marelax ako at makatulog. Noong lumipat kami ng bahay, salamat naman sa Diyos at hindi na ako inatake.
Maraming salamat po, Pinuno. At yun po ang mga nakakatakot kong karanasan nung ako'y inatake ng isang babaeng demonyo. Okay, opinyon ko sa kwento. Kadalasan talaga umaatake ang mga bad entity o mga evil spirit kapag yung nasa punto ka na makakatulog ka na. Alam niyo yon? Yung humihiwalay na yung kaluluwa mo sa katawan mo. Kalahating gising, kalahating tulog. Kasi ako ilang beses ko nang naramdaman yan eh. Pero naranasan ko yan nung mga panahong stress na stress ako. So meron talagang kinalaman yung stress sa sistema natin. Kasi kapag stress ka, mahina yung spiritual powers mo kung tawagin. Tapos gagamitin ng mga evil entity yan para mas lalo ka pang ilubog. Pansinin ninyo yung takbo ng kwento. Parang wala na siyang binanggit pa tungkol sa sleep paralysis mula nung bumili sila ng antidepressants. Ibig sabihin nakatulong yun sa kanya. Siguro stress siya o meron talagang nanggagambala sa kanyang masamang espiritu doon sa office at bahay nila. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.